So yan na, adi na kita sa standby sa motor. Pulat-pulat sa pasaheroan parag motor kay madalang ang dating ng mga pasahero. Pulat-pulat muna. Okay, nahiyo naman ako pag sakay, paglingkod, adi standby. Okay. Keep on subscribing guys. Like and hit the bell button for more video updates. Thank you. Going to Palapag. Palapag. Kaya mga buddy, nakadatong agridi sa tinampo, gabi na. Kay ginulat sa rawi sa kaupod, waray man dinatong ako nala. So, an pusan parang motor, uli na lang kita kay wala naman iba nga pasahero. Yun. Sige guys ha. Biyahing Samar. Thank you.